Gapamos na ba? Wag. Kung mamalan. Sako ka mo kabuno. Maso bukas na itong hindi makakaan. Ayo. Sagrahi. Wasak na. Araw. Si Boy Cobra. Parang malaki. Cigar. Oh. Grabe ba? Yung kamay niya, oh. Bagyan niya ng ispan. Yan, Jen? Yan ito. Oh, yan. Ay, yan ha. Ito yung nakita mo. Ha? Yan. Grabe ba? Baka may anting-anting ito. Ya. Uy, baka kagatin ka. Kagatin ka ba? Oh, malapit siya sa'yo. Obo. Obo. Tagal. Sa bahay lang. Lala. Tatanong kita lang. Ano? Yun na. Relax na kita. Grabe ba? Yan. Yun na. Ligo na ka. Yun na. Grabe. Ligo na kami ni. Kita ko na. Oo. Grabe ba? Naman, may nakamudlukan. Kasi may ara pa na. Cobra King. Sumunod itong sulod. May ara, nadasiro pa tao ng sulod. Laudra, mga saging daw. Mga pakiyarin mo lang. Ako ba, no? Wala siya nag- Wala siyang ginakagat. Oo, nano. Tanong. Pero yan. Basta ano, hindi na rin kita. Gusto ka ni. Yan ang nakita mo, Jen. Ito na. Wala na ida. Yeah? Mas wala pa. Muna to itong sulod siguro. Laki Ano, guys. may mga damo na sila gistar kaya damo na. Ako nga luno ba, oh? Hilo-hilo. Ang pumangkot, ang pangitaon nyo direto mga panit sa kung diin. Kaya mo itong pangitaon to dira. Bebe. Grabe ba? Di mga gato. Na. Di mga gato, wala. Ligo na kami. Ligo na kami. Kita na yung nakagat? Hindi nga kayo, maglatag pa kayo niya, hindi na kayo kagatin. Bigyan po kayo mo kuya. Parang may anting-anting ba? Cobra. Cobra King. Cobra. Viral. Yes. Ibigyan na ako yan. Grabe na alin noon. Siguro, alin ba? Hindi, alam mo ito doon, laki ng mga buhok. Viral to. Susunod, adlaw, kung gusto na balik konta. Uy, nahulog ang tinatang ko ba? Uy, kita ba? Tingin ko ba? Yan, si Gar. Cobra, amigo niya galining, Aridi! Hindi yan Oh, mag-video. magkagasayaw na. Gusto mag-video ka. Oh, na. Obo. Magkagasayaw. Hindi ba niya? Ari, Araw. di katawag nila ako, taga-tuwato na ako, taga-presidente rin, no? Hindi ko video nga ako na. Hindi ko pindo. Siya, kung may Cobra ka mo da, pangitaan lang siya. Sa may airport banda. Sa Port Dalia. Hindi ka na mga Okay. kapag. Ligo daw sila. Ha? Wala na, dala ko ya. Wala na. Wala na kang makita niya. Basi sa pamantik. Dahil nakita namin. Video mo Doon lang na, sa paano ba? Baka may mga... Way na ka mo, ano daw, way na ka mo si... Kung adlaw, kung gusto mo, papahirin mo dira. Clearing ka niya mo kuya. Yung tawala ko na, no? Gusto? Hawakan mo, Jen. Cellphone na, Aridi. Cellphone eh. Huwag ka maglapit ka. Grabe. Oh.